Puno ng pag-asa ang mga pagbasa ngayon. Sa Aklat ng Karunungan, mariing sinabi na hindi Diyos ang gumawa ng kamatayan at hindi siya ang nagsasaya sa pagkawasak ng mga nabubuhay. Sabihin natin ang tuwid, hindi ang Diyos ang gumawa ng virus, hindi ang Diyos ang nagpapahirap sa atin. Pero hindi ko pag-uusapan ngayon ang masalimuot na paksa na tinatawag na problem of evil. Isa lamang ang sasabihin ko, God is all good. He cannot be the author of anything evil. Pero ginawa niya tayong malaya, may kakayahang mamili ng mali at tama, ng mabuti at masama. At kasama rito ang evil, kasamaan. Dalawang tao ang hindi ko inaasahang lalapit sa Panginoon. Isa na si Jairo, isang opisyal ng sinagoga. Kontrapelo ang mga taong may sinasabi sa sinagoga, pero kapit siya sa patalim. Naniklod si kuya, tumangis, tagos sa puso ang pakikiusap. Ganoon din si ating dinudugo, 12 taong paghihirap, wala na siyang masulingan, kapit rin sa patalim, hindi ko sila masisisi. Pati tayo'y gagawa ng lahat, gumaling lang tayo at maligtas. Pero hindi kapit sa patalim ang pananampalataya. Kapit sa Diyos ang tawag dito. Lapit at kapit sa Kanyang may hawak ng kasaysayan. Huwag tayo kumapit sa politiko, hindi sila mabubuhay magpakailanman. Huwag tayo kumapit sa aming mga pari, palipat-lipat kami. Huwag kayo kumapit sa mga may salapi, kay daling mawala ng pera. Tulad ng nakita natin ngayong pandemya, mga dating mayayaman ngayon naghihirap. Pero huwag kalimutang lumapit sa Diyos tuwina. Siya lamang ang nagsabing siya ang daan, katotohanan at buhay. Nasaan si Hitler? Nasaan si Mao Zedong? Nasaan si Marcos? Nasaan si Idi Amin? Nasaan silang lahat? Lapit lang tol, kapit lang tol, huwag matakot kumapit at lumapit. Huwag magisising kumapit sa Kanya. Your faith has saved you. Our words you and I would like to hear over and over again, and especially today. God bless you. Kapit lang po.